Hi, welcome sa Compressor series. Kung hindi mo pa napapanood yung EQ series, punta ka sa channel ko, naggawa ko ng playlist tungkol dyan. Ngayon, ito yung mga pag-uusapan natin sa video na ito. What is a compressor? Tsaka why we need a compressor. Sa mga susunod na video, ito yung pag-uusapan natin. How to use a compressor along with other types of compressors. Yung last video ng series na ito, top 3 mistakes using a compressor. Ngayon, ano ba yung compressor? Kagaya ng EQ, yung compressor, isa rin siyang tool or plug-in. Pero ang pagkakaiba niya lang, yung compressor ginagamit siya para ma-shape or ma-enhance yung dynamics ng audio or track na ipaprocess natin. Ngayon, ano ba yung dynamics? Yung dynamics, siya yung musical equivalent ng volume. Yung compressor, meron siyang 5 main controls. Medyo complicated pag-usapan tong compressor pero gagawin ko yung best ko para maintindihan ng mga nagsisimula pa lang at saka ng bawat isa sa atin. Ngayon yung una, yung attack. Itong ibig sabihin ng attack, nakaset siya. Ito, yung mga number na nakikita mo rito, 44 milliseconds yan. Yung attack, ito yung kung saan gaano mo gusto kabilis na magsimula yung compressor sa audio or track na ipaprocess mo. So yan yung function ng attack. Yung release, nakaset din siya sa milliseconds. Ito yung release, ito naman kung saan gusto mo gaano kabilis na ihinto yung pag-compressed sa track or audio na pinaprocess mo. Ngayon, itong threshold, ito naman kung saan nagseset ka ng certain level na kung yung mag-exceed na signal dito, yun yung mako-compress. About 22, nagset ka ng level na 22, yung mag-exceed na audio dyan or signal, yun ang mako-compress. Itong ratio, ito naman ang magde-determine kung gaano ka-hard or ka-aggressive yung compression na gagawin mo. Yung ratio na 1:1, ayan, neutral yan. Ibig sabihin, walang compression na nangyayari. 2:1 is mild compression, 3:1, mild din, and so forth. Ngayon, yung 2:1, ibig sabihin, in every 2 decibels na mag-exceed sa threshold, 1 will be outputted. So for example, nag-exceed yung signal ng 10 decibels sa threshold. Halimbawa, nag-set ka ng negative 22 decibels. Yung nag-exceed na dyan na 10 decibels, in a ratio of 2:1, 5 dB yung gain reduction. Ngayon, ito susunod na control ng compressor, yung gain. Dito ka magme-makeup gain kasi kapag tapos mong gumamit ng compressor, nagkaroon ka ng gain reduction. So dito ka mag-adjust para ibalik mo yung normal output o yung original volume level ng audio tsaka track na pinaprocess mo. Ngayon, hindi lahat ng compressor na plug-in ay may mga function ito. Similar siya sa mga parameters pero pares lang siya ng function pero iba yung makikita mo. Kagaya dito sa Klanghelm. Meron siyang dalawang, ito lang yung parang knob, input tsaka output. So yung attack tsaka release niya, automatic. Balitong Klanghelm DC1A2, isa siyang third party plugin. Ito rin, ng TDR Kotelnikov. Meron siyang iba-ibang parameters. Pero yun yung main controls ng compressor. Almost lahat ng compressor meron attack, release, threshold, ratio, tsaka gain. So yun yung fundamentals kapag gusto mong pag-aralan ng compressor. Bakit ba natin kailangan gumamit ng compressor or bakit tayo gumagamit ng compressor sa mixing? Gamit ko ngayon Adobe Audition 1.5 dahil medyo complicated i-process yung audio sa FL Studio. Bali yung ginagawa ng compressor, tineturn down niya yung loudest part ng sound or audio to make it sound more even or consistent. So for example, itong malakas na part na ito, tineturn down niya yan. At papakita ko sa inyo in visual. Pero sa how to use a compressor, ipaparinig ko sa inyo kung ano yung nako-contribute ng compressor sa audio. Bali ito, itong track na ito,
Ito yung raw, ibig sabihin uncompressed siya. At itong katabi niya, same track din, pero compressed. Pero makikita mo yung part na ito. Ito yung peak na ito. Compare dito, nung gumamit ng compressor. Na-turn down niya yung peak para maging even or consistent yung sound. Dahil yung meaning ng compressor, it turns down peaks. Isa sa meaning niya or function, it turns down peaks and reduces dynamic range. Ang ibig sabihin ng dynamic range is the difference between the softest and loudest of an audio. For example, ito yung loudest part ng audio. Measure mo siya. For example, negative 3 decibels yung sukat niya. At yung softest, for example, negative 16 decibels yung sukat niya. So yung difference niya is 13 dahil negative 16 minus negative 3, negative 13. So yun yung dynamic range. Ngayon yung compressor, pinabawasan niya yan para maging even or consistent yung tunog ng track or audio na pinaprocess natin. So yun yung main function ng compressor.